Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. So guys, wala tayong biyahe ngayon. So ang gagawin ko ngayon, magpapakarwash. Dito na ako dumaan kasi ang sikip dito. Sikip ng parking dito. Aray ko. Guys, drive muna tayo. Shout out pre. Pinalo ko na, pinalo na kita doon sa YouTube. Ay, shout out. Wala, di ka pinalo sa YouTube. Di ka pinalo sa YouTube. Hindi ko ba nakapalo? Pinalo na kita. Eh, follow mo. Dapat ikaw magpalo. Di ka pinalo sa YouTube, pre. Ako, pinalo na kita. Kinay ko na TV sa YouTube. Baon. Hey, pre, ingat pre. Alis na ako. Thank you pre. Ayan, mga bagong subscriber natin. Mga grupo natin yan. Mga kaibigan na gwardiya na mababait. Humahabol pa. Okay, nakahabol din. Malapit na tayo sa may sa ACH. Bye. Atras na lang ako, nakago naman oh. Atras na lang ako. Ah. Okay na ba? Saan? Ay, dito yun? Yes. Yes. Gira na lang? Asa ang ulo dito? Shout out sabi. Shout out. Shout out nga pala sa mga Uragon dyan. Ayan. Atras sa bante.
Maluwag man di bay. Yun. Kuya, makakayo na. Ikaw na gina. Shout out. Shout out nga pala sa mga magandang sekretary ng Ayan. Ayan guys, dito na ako sa ICH. So magpa-park lang ako dito. Karwas lang. So ayan. Bye. Shout out. Yan, kaya gusto ko dito magpa-carwash palagi kasi pulido yung mga ano nila eh. Pulido yung carwash nila kasi ay sa punta. Uy. Astig. Sa galing. Ilonggo galing eh. Ayan mga grupo yan oh. Ngayon tag di maulan ba no? Ngayon tag di maulan. Ngayon tag di maulan. Kada hapon maulan yata. Marami ding nagbablog dito no sa loob. Pero okay na mag-vlog dito. Sir, okay lang mag-vlog? Okay lang? Ha? Ayan oh, Sir Dennis oh. Sabi ko guys sa ECH kaya pulido dito kasi 3 or 4 na tao yung gagawa eh, pero mga grupo ko yan sila bay ayan mga Bisaya yan, ayan Bisaya yan ayan. Ha? Ganda ng motor mo ba yun? Oo, kapili ko lang yung kumataran. Sa Baklaran? Baklaran. Meron din ba na doon? Thank you ah. Ay, akala ko ano, thank you po. Bye-bye. Vlogger ka ba? Oo. Wow. Eh, nagba-vlog na rin. Okay lang i-upload? Okay lang. Okay, bye-bye. Thank you. Shout out sa inyo mga guys. Maraming salamat. Bango na. Grabe ang bango. At mga ano yan, mga grupo natin yan. Grabe, ang sulit oh.
Oh, di ba? Ang kinis. Ayan, oh. Bilib ako sa ECH. Sulit yung bahid mo sa kanila. Grabe. Shout out ECH Motor. Ayan, yung link niyan or yung page na yan, follow niyan. So, maraming salamat ECH Motor. Ayan. Mananghalian muna ako. Gutom na kasi. Ayan, sana hindi uulan, no? Hindi ka ano ba, hindi ka ayan, oh, may pabango pa silang nilalagay. Yan, ACH. Kaya sa gusto magpa car wash, pwede ka rin mag PMS sa kanila. Yan, yan ACH. Solid yung car wash nila, mabango. Sikip talaga ng parking dito, no? Okay. Yan. So guys, hanggang dito na lang yung pag-vlog ko ngayon. At maraming salamat sa panonood. Salamat, ingat kayo palagi, keep safe and keep on driving.